Ayan, nagkakabakbakan na ha. So napakaraming pro dito ha. Titira ha mga idol. Ano yan? Ito na mga idol, pumapay-babaw na ito. Nakatimpi. Eh, si Ronald Duran sa mga dahil si Ronald Duran sa kanilang timpi. Ay, si Ronald Duran. Ay, si Ronald Duran. Ito na. Si Warren Bordeos mga idol. Warren Bordeos. Si Edgito mga dahil. Si Stibora. Si Stibora tumira. Ito nga si Stibora mga idol. Ayun o. Si Ronald Duran sa mga idol. Ito na. Ito na si Ronald Duran sa likod niya yung kamili. Ismael Duran. Ismael Duran. Itong mga idol. Ismael Duran. Ito, tumikira natin. Istabaldong. Si Idol Distino sa mga idol. Si Ronald Duran sa may bandang kanan. Kumakawala ng mga idol. Kumakawala si Ronald Duran sa 60. Kilometers na rada 60. Grabe naman mga idol. Kumakahon tayo. Kumakahon tayo. 60 pa rin ang takbo ni Ronald Duran sa kasunod si Warren Bordeos. Wala sa may bandang kanan. Si Ronald Duran sa Idol Distino sa tingatan. Parehas si sprinter mga idol. Ronald Duran sa Idol Distino sa kumigil ka. Kumigil. Yun o, shout out! Yo, Caro. May idol. Tumali siya. Ay, Sherwin Carrera o. Dito yung mga idols natin. O, si Kenneth Maramba. Ayun, El Capitan. Ayun, ay, Ismael Graspe mga idol. Ayun, ay, Charlotte Cuenca naman yun. Sino ba itong hindi para manala? Ah, si Carion. Ayun, si Ronald Duranta. Ay, tiga tayo, Stibora, ito si Stibora. Kukunti lang nila. Shout-out. Ilan lang sila. Ay, si Aidan James Mendoza. Nakita kanina. Ay, si Dominic Perez. Ang dami mga ito, ang dami mga pro. Ito pa, oh, Jingo Tabayoyong. So yung iba, daming kilala. Daming pro dito. Talaga. Ito mga idol, open pro. Ang mga kilala ating pro dito, si Aidan James. So, siyempre, pinakungunahan ni Ronald Duranza. Dito si Ronald Duranza. Mga malulupit. Sino pangalan ni Carino? El Joshua Carino. Si Aidan James Mendoza. Ayun o, si Ismael Graspe, Dominic Perez. Ayun, si Ronald Duranza, si Jingo Tabayoyong, Sherwin Carrera. Sino pa ba? Sino pa bang mga, ayun o, si Aidan James Mendoza. Ayun, si Mami Ayun. Ayun, si Jingo Tabayoyong. Wala nang virgin, idol. Ayun, nagkakabakbakan na ha. So, napakaraming pro dito ha. Ayun, si Ismael Graspe. Asan ba si, ayun, naka-team Philippines ko na. Sino nakadalawang team Philippines na yun? Si Ronald Duranza sa Casino. Si George O'Connor. Sino yung isa? Kung yung na ito. Sino? Ayun, si Ronald Duranza, naka-team Philippines mga idol. Sino yun? Oo, baka hindi. Lizardo hindi. Jeremy Lizardo. Lucero. Ay, tumitira mga idol. Ano ba yan? Tumira, umangat. Sino? Nangyayon SBCC mga idol, Santa Barbara Cycling Club. Ayun o. Ito ngayon ang Team NY kasi Lumanog yata ito eh. Si Marco Lumanog. Hindi, si Marco Lumanog to. Si Marco Lumanog ng NYK. So napaya, si Renato Sabi doon. Dito rin mga idol. Maraming pro ha. Marami ba yan? Ayun, tingnan mo yung apelido talaga, baba. Sino yan? Yung apelido niya.
Ularte. Eh, baka si JP Ularte to ah. Kaya siguro. JP Ularte! Ularte, ang taga ko niya. Advantage yan eh. Ha? Si JP Ularte yan. Yung taga Tinilocos yan. Advantage sila dati. Ay, ito na mga idol. Pumapay-babaw na ito. Naka-Team Philippines. Hindi pa natin. Tatanong na yan. Pinalo ko to eh. Ayan, Team Philippines mga idol. Dito yung isa na yun. Ay, sa likod din nag-aabot pa. Kenneth Paramba. Ayan si Kenneth Paramba. Ayun. Ayan si Kenneth Paramba. So, napakatinding bakbakan dito ha. Alam na rin kung sino yung isang yan. Naka-Team Philippines na yan ha. Ayan si Ronald Duranza mga idol. Ayan si Ronald Duranza sa kanilang Team 50. Ayan si Ronald Duranza. Pumaramda sa likod niya si John Paul Laurena. Diyan lang. Ito na, pumaparap na si Ronald Duranza. Napaka-ensayo lang ito mga to. Ensayo ng mga pro dito sa Urdaneta Bypass Road. Tignan mo yung pangalan. Nakikita mo yun. So matinding bakbakan to. Magkakaibigan pero magkakalaban muna. Well, asan? Ayan, si Ismael Gross, may nasa merapan, mga idol. Sino ba to? Ito na, si Warren Bordeos, mga idol, Warren Bordeos. Kabilis nilang kumikig, mga idol. Eh, kung ano mo lang patalikod, dito lang ako. Ayun na, si Carrion. Ayan, kung ano yan, ganyan lang. Ayun, si Ronald Duranza, oh. Hindi. Dami rito ha. Dennis Gabaldon, Alpi Catalan, nandito. Tabili. Tara. Sino ba yan? Kaya? Ayan, si Aidan James Mendoza. Sino ba yung isa na yun? Naka-Philippines na yun. Ay, si Kaaro, di ba? Si El Joshua ka rin, yung mga idol. El Joshua. Si El Joshua, ito nasa may harapan. Itong si Aidan James Mendoza. Aidan James Mendoza, nagdadala ng Durango, mga idol. Ensayo ng ating mga malulupit na cyclist. So, kanilang speed, 50 kilometers per hour, napakabilis mga idol. Magkakaibigan, magkakalaban muna. Ayan, Aidan James Mendoza, kalikod dyan si El Joshua Carino. Si Corion ng BNP Pharma, itong isa, di ko kilala ito isa. Ayun, si O'Connor. Ayun. Ayun, si Ismael Gospe. Ito sa likod ha. Ay, nandito si Ed Nieto, mga si Stibora, tumira. Sige, dire-direto ka si Stibora, mga idol. Ayun o. Oo, mga tiyagat yung team ni Stibora. Sinundan ng team SBCC, mga idol. Umuovertik na si Stibora. Kasunod na si Kenneth Moramba, mga malulupit to. Pinakamalulupit na si Krista ng Pangasinan. Ay, ito na, napakatindo. Ngayon ko lang naman na-vlog itong si Stibora. Pamangkin to na aking cameraman. Ayun, team Navy Stibora na sabi ba ng harapan kumikikig 40-55 kilometers per hour. Ayan, malakpak pa yung cambio mga idol. Ayan o, kaya si Ronald Duranza mga idol. Napakalakas ng kagkagan ng mga to. Ayan, si Dennis Gabaldon naman ngayon ang kumikikig. Nasa merapan itong si Dennis Gabaldon. Ayan, natin, kasagod niya si Dodong Masarap. Ayan, si Dennis Gabaldon. Ito na yung pinakamalulupit mga idol. Sino ba naka-Eagle Cement niya? Si Sheryl Carrera.
Gabaldon, Steve Hora, Ismael Grospe, Sherwin Carrera, Renato Zabido, Jeremy Lizardo ba yung isa na yun? Kaya ito, may umahabol pa sa likod. Eh, sino yun? Kaya Lucero. Hindi. Eh, sa likod may umahabol. Sa likod, ayan o. Si Dominic Perez, mga idol, umahabol si Dominic Perez. Eh, ano mo? Ito, si Ronald Moranza, nasa likod ha. Hindi may pangalan. Oo, go for gold yan. Team Philippines yan eh. Yung helmet niya. Ano ba? Ay. Ano mo lang. Ayan si Alvin Catalan. Oh. Diyan pa si John Lloyd. Oh, ayun, dami pa rin. Oh. Ayun si John Lloyd. Hoy, dikit! Ito na, si Aida Jess Mendoza, Kenneth Maramba. Isa lang yung hindi ko kilala. Teka, sino ba? Si Marco Lumanog, Renato Sabido, Dennis Gabaldon, Ronald Duranza, Sherwin Carrera, at saka si Dominic Perez. Idol, ano pangalan ng isa? Naka Team Philippines. Yung isa yun o, yung naka blue. Ano pangalan? Tunan. Ha? Tunan. Hindi, yung isa pa. Lupit. Hindi. Ito naka Pilipinas. Ito. Yung pan. Yun. Yeah. Oh. Ito, si Pasqua. Pasqua, taga rito. Ano pa pangalan? Ryan Pasqua? Oh, Ryan Pasqua. Pwede malaki. Hindi, yung naka-Team Pilipinas. Ayun. Ayan, kumikiki na ito si Juan, si Perez, Dominic Perez, Sherwin Carrera. Ala? Carino? Oh, ay si Juan. Si Daniel, ala? kapatid ni Carino. Ay, oh. Daniel Ben Carino? Ha? Yung isa El Joshua. Yung isa El Joshua. Eh, andun na si El Joshua, no? Ngayon. Okay, kilala natin lahat mga ito. Si Daniel Ben Carino pala yun. So, kilala natin itong mga breakaway na ito. Si Daniel Ben Carino, yung nakasang Team Philippines. So, puro pro ito. Si Kenneth Maramba lang ang hindi pro. Tsaka itong si Renato Sabido. Si Sabido yun eh. Number 33. So, ang speed 50 kilometers per hour. Ahon to ah. Doon sa likod si Dominic Perez, Sherwin Carrera, Aidan James Mendoza, si Renato Sabido. Nawala si Ismail, ano? Ala, di na naabutan to. Kapatid niya lang nandiyan. Kasi lumanog yun eh. Naka-FYD. Oo. Ito si Ronald Duranza. Naka-play. Sarap! Walang Marshall! Ito si Ronald Duranza mga idol. Si Ronald Duranza nasa may bandang likod. Ayan, humabol. Tumikit tong si Warren Bordeaux. Si Warren Bordeaux. Ayan na yung grupo sa likod. Ito na yung grupo sa likod.
dumidikit sa grupo sa likod. Ayan, dumidikit ni Team Vantage. Ayan na. Ayan na, dumidikit. Napakatindi, dumidikit pa rin mga idol. Iwanan mo lang yan. Ang daming pro dito, hindi ko na mabilang. Warren Bordeos, Albi Catalan, Dennis Gabaldon, Jingo Tabayoyong, JP Olarte. Ayun, si Albi Catalan, nakakulay orange. John Lloyd Cuenca. Sino pa ba? Ayun, si Edgar Nieto. Ayun, si Edgar Nieto. Ito, si Edgar Nieto. Si Elam to. Dating 7-Eleven, si Edgar Nieto. Oo. So, yung iba, di natin kilala. Napakarami nila. Okay, ito na. Back in action mga idol, back in action. Sino kaya itong tumitirada, JP Olarte. Kasunod niya itong si Daniel Belgorinho. Ayan, umangat to, si El Joshua Carino. El Joshua Carino ba yan? El Joshua Carino mga idol, si Caro ang umangat. Ako na, si Jingo Tabayoyong ha. Si Jingo. Ito si El Joshua Carino mga idol. Umangat na. Pantasin mo. Yun ay kasunod na. Sunod niya itong, kilala na naman ito ha. Si El Joshua Carino. Sino kaya ito isa? Si Kwanto, si Ivan Sembrano. Puro pro rin to si Ivan Sembrano, Team 7-Eleven. Ivan! Si Ivan, sige mo sa likod. Ayan, Ivan Sembrano, di ba? Dami kong kilalang pro ha. El Joshua Carino and Ivan Sembrano. Itong nasa Batang Raman, Lumang Breakaway. So sa likod, sino kayo nag-aabol? Nag-aabol to si Kenneth Maramba. Malapit na siguro maging pro to si Kenneth Maramba. Ayan o. Si Kenneth Maramba, didikit siya doon sa ating dalawang breakaway. So ay sa likod, may isang dumidikit pa. May isa. So, hindi ko kilala to. Eh, lumabang kanina yan ha. Ayan si Ronald Duranza mga idol. Ito na si Ronald Duranza. Sa likod niya yung Team Kamiling. Talagang pinapakita pa rin ni Ronald Duranza ang kanyang lakas. Siya pa rin talagang malakas, pinakamalakas. Ayun ang dumikit si Ronald Duranza kay El Joshua Carino. Ayun, umangat na mga idol. Umangat na itong si El Joshua Carino. Saka Ivan Sembrano, Team Kamiling. Ayun na oh. Huwag naman sana mga idol, huwag naman sanang tiratahin na naman ito ni si Chris Tablan. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe kayo sa Team Kapadjak Cool Riders. Ayan na si El Joshua Carino, Ivan Sembrano, tsaka si Ronald Duranza. Itong isang dumikilala ito, isang dumidikit. So dito pa isang yun, si Dennis Gabaldon. So meron tayo breakaway. Talikod. Ito, si Ismael Gurrospe. Ismael Gurrospe, itong umaangat mga idol. Itong si Ismael Gurrospe naman. Ayan na, lahat ng superstar ng Philippine Cycling na rito. Ismael Gurrospe. Ang kanilang speed, 59 km/h. Ayan na, napakatindi, napakalupit ng balatan dito ng mga pro. Parang ronda na to mga idol. Ayan na Ismael Gurrospe. Ito, tumitirada Dennis Gabaldon. Kasunod niya si Aidan Mendoza mga idol. Meron pa tayong sabit mga idol. Sabit tayo Dennis Gabaldon, Aidan Mendoza. Ito yung sabit mga idol. Sino kukuha? Gabaldon o Mendoza? Gabaldon ang kukuha nating sabit. Ang ganda Dennis Gabaldon and Aidan Mendoza. Medyo naalanganin si Aidan James pero malakas lumimati to si Dennis Gabaldon. Ayaw gumilig, so kasi ito yan. So ating breakaway si Dennis. Mukhang sinagad-sagad mo idol ha. Sinagad niya sa summit.
Ito yung grupo, si Daniel Ben Carino, Ismael Gorospe. So dikit-dikit pa rin ha. Ayun, si Jalud Cuenca. Ayun na. Saan na kaya? Buti ba pagbigay yung ibang sasakyan dito? Ito na, si Daniel Ben Carino, Ismael Gorospe, dating magkasama. Ngayon ay nagkahiwalay ng landas sa kanilang team. Team 7-Eleven and Team Go for Gold na itong dalawa. Go for Gold itong si Daniel Ben Carino at itong si Ismael Gorospe ay Team 7-Eleven. Ang kanilang speed 46 km per hour. Yan, nagkadikit o, dikit na dikit mga yan. Dikit mo. Yan. Daniel Ben Carino and Ismael Gorospe. Ang kanilang speed 47 km. Yan, dumidikit pa sa likod. Dumidikit pa itong si Ronald Duranza at Kenneth Maramba. Ayan o, puro pro ha. Si Maramba baka mag-pro na rin sa susunod na taon Ronda Pilipinas. So may dumidikit pang isa. Oh, dating kilala to si Idol. Ayun o, shout out dun o. Ang sarap mo o. So ito, meron tayong 500 breakaway. Daniel Ben Carino, Ismael Gorospe. Ano yun? At saka itong si Ronald Duranza. So kung di pa kayo nakaka-subscribe at gusto nyo mapanood dito ang laro na yun, mga idol, sumuscribe sa team Kapag Jack. Cool, mga idol. Ayan, Ronald Duranza nasa may bandang harapan. At nakata niya si Daniel Ben Carino, Kenneth Maramba, Ismael Gorospe. Itong isang nakakulay pink. Hindi ko kilala. Wala bang pangalan? So ang ating speed 45 km per hour. Napakalakas ng hangin mga idol. Pero magkakatropa rin to. Magkakatropa yung mga yan. Medyo mabagal lang. Medyo ahon eh. Nakakailang ikot na. Pangalawa. Hindi pangalawa pa lang yun. Ayan, si Daniel Ben Carino, Ronald Duranza, Ismael Gorospe and Kenneth Maramba. So may dumidikit sa likod, ayan o, dumidikit tong si Ed Nieto at saka si Alfie Catalan. Si Alfie Catalan, ayan, si Alfie Catalan, mga idol, saka si Edgar Nieto. Si Ed Nieto, pilam to. May atong kausapin, maubusan tayo ng English dito kay Ed Nieto. Baka pag in-interview ko to, Ruby Mate, hindi ko maubusan ako ng salita ng English. So ito na, 246-700 away. Yung una ni Ronald Duranza, Daniel Ben Carino. Uy, mukha nagkakalaspakan, umaangat yung tatlo ha. Ito si Alfie Catalan, Edgar Nieto. Oh, may dumidikit pa sa likod si Aida James ha. O si Dominic Perez. Si Ismael Gorospe, Daniel Ben Carino, Kenneth Maramba, and Ronald Duranza, Alfie Catalan. Ayan, si Kenneth Maramba, lakas ng hangin mga idol. Buti kong marinig nyo yung boses namin, napakalakas ng hangin. Pero ang kanilang speed, 45 km per hour. Kadala ng trako itong si Ronald Duranza, Alfie Catalan, kahatak-hatak niya si Edgar Nieto. Bilang to ha. So bumibilis ang takbo 50 km per hour. Hatak-hatak na Edgar Nieto. So di ko kilala itong nakakulay pink ha. So may dumikit si Dominic Perez ba yun? Naka-team Go for Gold, dumikit si Dominic Perez. Ayun, sa may bandang kanan kumikikit si Dominic Perez. Daniel Ben Carino, Kenneth Maramba. Dito na tayo. Hindi, kuhanan mo lang. Hindi, kuhanan mo lang, pagganyan lahat. Hindi, pagganyan lahat. Yun.
Tangin ang init ha. Ay, nabutan na rin ng peliton ha. Oh. Ayan na, ayan na. Nahuli ah. Mabilis eh. So ayan. So dadaigin pa ako kasi napakabilis mo ah. Napakabilis umatake ng mga siklistang ito. Naku po. Naku po. Tapos muna kayo doon. Ay, ito na, may nauna, may nauna. Oh, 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 oh. Teka lang. So meron tayo tatlong breakaway. Matibay ito si Kenneth Maramba, Dominic Perez, si El Joshua Arino. Yaro! El Joshua Arino. Ang kanyang speed 48 km/h sa likod. Ayun lang ating grupo mga doon, nag-aabot sa likod ang ating grupo. Walang kumakawala, walang makawala talaga. Napakatindi. Ayan na. Dumidikit na si Ivan Simbrano, Team 7-Eleven. Ito medyo ahon to ha. Woo! Ito si Dominic Perez mga idol. Meron tayo isang breakaway, Dominic Perez. Team Go for Gold to. Si Dominic Perez. Ang kayang speed 50 km/h. So hindi kasali isa, sumabay lang ano. So sa likod, ito yung ating grupo sa likod. Ito na si Aidan James Mendoza. Kasunod na namin si Ronaldo Ranza. Sino pa isa? No, hindi mo ilala yun ha. Manson. Ito pa, napakatindi. Ito si Steve Ora, Daniel Bengorinho, Ivan Simbrano, Dennis Gabaldon, si Warren Bordeos. Ayun o, kumikikig sa may bandang kanan. Yan. Si Ronald Dorado, Ronald. Ayun, no? Ang kanilang speed, 51 km/h. Kumikig na naman, meron pa yatang speed finish to, ha? O, speed finish na, ito. Mukhang meron, ha? Kumikig 64 sa likod ng harapan, eh, oh. Why? Mukhang meron speed finish, ha? Ay, wala. Kaya lang. Wala. So, si Ronald Dorado, mga idol, ayun oh, nakatindi ng bakbakan. Wala. Tumatanda na si Ronald Dorado pero malakas pa rin ha. Kaya si Dennis Gabaldon, nasa likuran niya. Talagang tirahan. O, pakilang nga to. Masala yung tricycle nila, Mimita. Ay, ba't ba to? Saka na ko. Hindi pa kaya sila umuwi. Tara mga ano, ito na, pumapala na si Daniel Bencarinho, si Ronaldo Ranza. Lahat ng matitigas andito ha. Nawala si Ismael Grospe. Nawala no. Ayun, si Steve Ora nakakulay dilaw. Mga pro na pro. Purong pro ito mga idol. Ayun, umira na naman. Nagkakatiran. Ensayo lang nila ang ating oras 12:30 ng tanghali.
si Stibora, medyo naiwas sa bibad ng likod. Mukhang kumalas konti. Magkakabol ulit yan mamaya. Dennis Gabaldon, isa A. Manson, si Warren Bordeo dito, Dominic Perez. So puro pro ito, nasa harapan ito mga, puro pro. Palapasin natin sige lang, ilapit mo konti. Dingo! Na-flat si Dingo, nasiraan. So wala nang umahabol ha. Wala na bang umabot. Ang tanong mga idol, sino ang tatagal dito sa breakaway, sino aabot hanggang finish line? Puro Pangasinan talaga, malalakas sa pamimisikleta. Walang nakasaling tigan Nueva Ecija rito ha. Puro pinakamalulupit ito, pinakamalulupit na siklista ng Pangasinan. Ito, si Aidan Gildoga, napakalupit ito sa Rimatian. Dennis Gabaldo, sa Rimatian, malupit din ito. Warren Bordeo, Daniel Benjamin, Ronald Oranza, Ivan Tiburano, Dominic Perez, Kenneth Moramba. Ang lupit. Ayaw ko lang. Talong, kakailan na ba tayo? Gawin natin. Post muna, post. Group mga idol, second group, si Marco Lumanog, saka si Edgar Nieto. Yung ating second group, gustong tumingin sa ating breakaway. English idol, English. Marco Lumanog to. Wala pangalan. Ayan, Edgar Nieto mga idol. Yan, bibigyan sila sa ating breakaway ha. So ayan, magkakalapit lang natin, magkakalapit lang. Ilang ikot ba? Last na yan? Last na yata ito. Last lap na to mga idol ha. Last na ba? Last. Naiwan si Caro. So kaya kung sinong kukuha nito mga idol, kaya surada sa liban ng tsaka matatratik tayo ha. Dami sasakyan. Matatratik tayo mga idol. So Warren Bordeo sa harapan. Hindi natin nabilang eh. Tumira si Roda Durata sa may bandang kanan, kumakawala ng mga idol. Kumakawala si Roda Durata sa 60 kilometers na rada, 60. Grabe naman mga idol, kumakahon tayo, 60 pa rin ang takbo ni Roda Durata. Kasunod niya si Warren Bordeo, sige pa isa. Tumira sa may bandang kanan to si Daniel Benjamin. Tumira sa bandang kanan si Daniel Benjamin mga idol. Ay na si Daniel
nagabot, hindi na nagabot sila Ronald Lorenza. So ito na mananalo si Daniel Benjamin. Ang kanyang speed 60 kilometers per hour. Nakatakas ah. So sa likod, wala na. Wala na nagabot sa likod. Shout out! So dito tayo kukuha ng magandang kuha sa likod mga idol. Kung ang si Daniel Benjamin na makakakuha. So dito natin kay Ronald Lorenza kung siya makakadali ng second. Ito bang magiging kalaban niya rito. Ayan na. Abot ang pakaya nila si Daniel Benjamin. Ito na, apat sila dito mga idol. So si Warren Bordeaux, Ronald Lorenza, si Daniel, si Ivan James. Finish line na ba? Finish line na. Ay, rematihan na, remate. Okay, rematihan na mga idol. So, ito na ha. Ronald Lorenza, nasa may batang kalamat. Yan, kung mahabol pa nila, didikit pa sila kay Daniel Benjamin. Mukhang malayo na si Daniel Benjamin. So, dito na tayo kukuha na magandang finish mga idol sa lugar na to. And Ronald Lorenza. Matalikod niya si Warren Bordeaux. Warren Bordeaux, si Ivan James Mendoza. Ayan, kung mawala sa may bandang kanan itong si Warren Bordeaux, tatalikod lang niya si Ronald Lorenza. Mukhang aabutan pa si Daniel Benjamin. Ayan nga mga idol, Daniel Warren Bordeaux, Ronald Lorenza, Ivan James Mendoza, tsaka itong si A. Manson. Mukhang didikit pa kaya kay Daniel Benjamin. Ayun si Daniel Benjamin, mga idol, mukhang sila didikitin. Ito si Warren Bordeaux, sa talikod niya si Ronald Lorenza, Ivan James Mendoza. Aabutan kaya, hindi na, lana, hindi na aabutan, mananalo na yun. So makita natin dito kung sino mananalo sa second place. Sino kaya kukuha mga idol. Kaya tumiyo sa ibang kanan si Ronald Lorenza, Ivan James Mendoza. Tingnan natin, parehas yung straighter mga idol. Ronald Lorenza, Ivan James Mendoza, kumigil ka. Kaya tumiyo sa ibang kanan si Ronald Lorenza, Ivan James Mendoza. Tingnan natin, parehas yung straighter mga idol. Ronald Lorenza, Ivan James Mendoza, kumigil ka. Kumigil pa si idol. Si Ronald Lorenza mga idol, si Daniel, ito ano mo, Daniel Benjamin, ang ating champion. Daniel Benjamin, yun. At ito si Ivan James Mendoza, second ano, and third. Congrats idol, third place, Ronald Lorenza. Ayun o, ayun. Okay, Daniel Ben, and Ivan James Mendoza. Yan. Ito si JP Olarte yata ito. Ito mga idol, JP Olarte. Ayun, shout out. Ay, yun lang. Yan, parang nilokos pa yata ito si Olarte na. Guys, si Warren Bordeaux, daming pro. Dick Perez, siya nakago for gold. Si Dominic. Ayun. Ismael Groste. Ayun. Ismael Groste. Mga pinakamalalakas sa cyclist, mga idol. Kasi na yung cycle. Sige, post mo na.
bunting bakbakan, 20-bunting digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters.